Hi guys! Welcome back to Mami Katsuking channel. Today ay gagawa tayo ng mocha cupcake. Sa isang mixing bowl ay pagsamahin muna natin ang mga dry ingredients. Ngayon naman ay ihalo na natin yung ating mga wet ingredients. Kung sa tingin nyo ay kulang yung gatas, pwede po kayong magdagdag. Ngayon naman ay handa na natin yung ating mga molde. Gumamit po ako dito ng measuring spoon, pero kung meron po kayong ibang sukatan kagaya ng measuring cup, pwede rin po yon.
Bago ilagay ang ating mixture sa ating steamer ay siguraduhin kumukulo na ang tubig nito. Takpan natin ito, saka natin i-steam for 15 minutes over low heat fire. Or pwede din po kayong mag-toothpick check. Wow! Kapag lumabas ng malinis ang ating toothpick, ibig sabihin luto na ang ating mocha cake. Tanggalin ito sa steamer, saka palamigin. Para sa kompletong listahan at sukat ng mga ingredients, you may check the description box below. At kung nagustuhan niyo po ang video na to, please don't forget to like and share. And if you're not yet subscribed to my channel, please click the subscribe button and also the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga recipes. Ngayon naman ay tikman na natin. Kung hindi po kayo mahilig sa matamis, bagay po sa inyo ang recipe na to. Saktong-sakto lang yung tamis nyo, guys.